Welcome to my YouTube channel, and for today's video mga darling, ipapakita ko po sa inyo ang aming second home! Yes! Meron po kaming second home. Kung meron first, may second. Sana may third, may fourth, may fifth. Joke lang. So, see you later guys! Bye! Hey guys! Ayun, welcome to my YouTube channel, and for today's episode, ipapakita ko po sa inyo ang aming second house! Yes guys, meron kaming second house! Okay, first, simulan na natin. Ipapakita ko sa inyo itong napakagandang design na to, na parang puno. It's a family tree. It's a sign of a family tree. Different colors kasi makulay ang buhay. Makulay ang buhay. And of course, my favorite part, one of my favorite part is the mirror. Alam natin yun guys, mga babae, before tayo lumabas, nagsasalamin tayo. Kaya, I love this mirror! I love this mirror na nandito siya sa wall na to. Kasi ito yung palabas na, may entrance palabas. So, naman, lagi tayo nagsasalamin. Okay, so let's go to the exciting part na, ito which is the living area. So, I'm gonna show you the chair. Take a look of the chair. Tignan nyo guys, solid wood siya. So nice, diba? And we have it customized, itong aming mga foam sa sofa. And I like the orange color kasi yung orange color kasi parang nagmamatch siya sa green leafy like this. Ayan. Ito yung centerpiece namin guys. Hindi na uso yung mga flower base. Kasi ano na tayo ngayon eh, we are the plantita generation. So, ayan, ito yung plant, nandito siya sa gitna ng dalawang to, which I really like. And of course, we have it here. Wala kami aircon guys, naka-electric fan lang kami dito sa sala. It's because mahal ang kuryente. So, ito guys, yung aming pinaka-corner piece. Ayan, pieces, kasi marami siya actually. So, ayan yung mga may tiger, ayan. Ito tiger naman to, symbolism of, you know, alam mo yung nalo kasi si BBM. Anyway, and this is the big sofa. Ayan. Upo tayo, ipipin natin ang big sofa. So, ang ganda lang guys, napakasimple nito. I like this one. And of course, kasi sa bahay may kurtina na. So, sabi ko, sa pangalawang house namin, tinatry naman namin itong blind curtain, okay? So, and this one, I like this balls. It matches the carpet. As you can see the carpet. Show them the carpet, darling. Ayan. 3 balls as a sign, as a symbol of I love you. Love. Ayan. So, let's move on. Here, another corner of the house. This one's actually, originally, ano siya eh? Tray. Tray siya, but it's because mas gusto ko siyang i-design. I bought something like this na parang maging stand niya, and then, ayan, I just put it somewhere here. It matches the palibot. Ayan. Ayan, so enjoy life. Okay? Enjoy life lang, sabi niya. And this one also, pampaswerte yun guys ha. Pampaswerte yun ang plants. And of course, this one also. And our arwana, okay? Yung fish, kasi pampaswerte yan. So, we also put this on the wall. And then this one also, yung paint ng aking daughter. Yes! Paint niya yan! Mga angal. And then of course, the most lovable part kung saan tayo mostly na tumatambay dito sa ating TV area. Ayan. So, we have this console table, wood, and then this one, the wall, brick walls, and then yung TV natin, LG yan. And then, our mga hanging wall. Okay? So, ayan. Pinuti ko na guys, para naman may puti din. Kasi all brown na siya and woods. Or at least may accent. And then, I love this speaker's butt. Hindi ko siya pinapakito. Maingay siya guys. And so, ayun na po ang ating living area. So nice! Ayan. So, ipapakita ko guys ang aming mga shadow here. Mansion siya doon sa dining area. Ayan. So, ipapakita ko na sa inyo yung dining area. From here, as you can see, pagpasok pa lang ng pinto, may
makikita kayong wall clock. Wall clock. Ang wall clock natin ay gold color as a sign of time is gold. Yes, time is gold. So, ayan guys. And then we have this also. Hindi siya painting, pero para siyang painting na naka-engrave. And so nice din. Gold color din siya. And then, ano sige? Pwede ba muna ako? Of course, let me show you our dining area. May bumugin ako. Wait, ang aking rep. Huwag ka yan! This is not our painter rep. Wala akong makikita dyan. So, eto guys, yung aming dining area with 1, 2, 3, 4, 5, 6 seaters. So, minimalistic lang to guys. Solid wood box. So nice, diba? So, ayan. And then, dito yung aming back door going to the backyard. But let me show you first our kitchen! Ayan! The kitchen is so nice. Ayan. So, hey guys! Welcome back! Ito na tayo sa ating kitchen area. Okay, as you can see, I have two kitchens lang. Mamaya papakita ko sa inyo yung dirty kitchens. Okay, so wala pa kasi masyadong gamit kasi hindi pa kami totally lumipat. Binisita lang namin and mag-stay na kami for a night. So, ganun guys. So, I have here some glasses of, wine, mga ganyan. Inuna ko talaga siya guys. Priority ko siya kaysa sa plato. Priority ko siya kaysa sa plato. Ayan, so, very simple. The color is coordinated, At saka, eto naman, this one, inuna ko talaga kaysa sa kalan. Importante siya. Anyway, and this is our wash area. And, come on guys, ang ganda naman dito ng aming mga chandelier. Iniporta namin. Ay, nakabukas na siya. Let's go. Let's move on to our dirty kitchen, which is not so dirty. Not so dirty because it's not dirty. So, ayan. May mga kalan kami. Akala niyo ba? Ayan, may mga kaldero, basurahan, and then kaya naman ng water. So, ayan. Oh, ito na yan ang dirty kitchen na so clean. Ayan. So, ayan. Meron din dito wash area. Wash ka ng plate. Ayan. So, let's proceed to our room, guys. Come on. Wait lang, dapat kasabi ko kaya. So, ayun na guys. Before tayo proceed sa ating room, dito muna tayo sa toilet. Toilet ng pang-guest area. Actually, ayan. Tada! Our toilet area is very nice and clean. Super simple lang siya, guys. And then our shower area, we have also heater here. Let me show you. Ayan. May tayo. Joke. Sinatan ko mo dito. So, ayan. Tumas na tayo, guys. Ayan. So, ayan. Oh my goodness! Tumahan tayo, guys! So, ayun na. So, ito naman yung ref ko. Ipapakita ko din sa inyo yung aking ref. Talagang ito yung dream ref ko. Frigidaire ba, guys? Frigidaire. Kaya ipapakita ko sa inyo what's inside. Come on today! Of course, empty, no? Kasi hindi pa tayo nakakabili. Kaya pa tayo mag-grocery. Okay, pa tayo mag-grocery. Lahat ng malamanan yan. So, I like the idea of this one. I just want to share. Kasi, ito talaga, kapag may kagalit ka, at kapag may ayaw ka, i-invite mo siya. Of course, you have to invite and eat. Pero dito mo siya pauwi. Ano bakit? Kasi parang, ano na yung ball? Yung kasawal. The ball. Ito pa lang ako, diba? Eh, kaya habang kayo nagkikuhan nito, yung isa i-face the wall nyo. Ayan, hindi mo na kami see. So anyway, we have 2 rooms down here. Actually, meron pa sa taas. But let me see kung okay ayos na ba sa taas. And dito, hindi ko na ipapakita kasi medyo messy pa. And here naman, which my baby is sleeping right now. Isang ano lang pasad, hindi ko na i-ano sa inyo talaga. Ayan. So, kalat guys, kasi nga, nag-backpack agad kami dito. Ayan. And then, okay, lahat ng mga nakikita ninyo guys, tapusin na natin yung
pagpapanggap before we proceed to the other side of this house. Ayan, it's a prank! Hindi ko bahay ka guys, okay? Bahay to ni Madam. Yung may-ari ng resort. Nag-resort niya lang kami ngayon guys. Ipapahangin kami. Nagpapalamig dahil sobrang init. Mamaya, ilalagay ko link down below kung saan itong resort na ito. And, akitin po natin sa laptop. Akitin natin muna ito. Actually, hindi ko bahay ito. Huwag kayo maniwala sa akin. Hindi ko parang ako yung hindi ko matagal. Prank ko kayo? Come on, oh my God. Versus, meron din ditong creative horses, which I do not know the reason why. Because this is not really my house. And then I like this one. Okay, so meron silang another room dito which is locked. We cannot open that one. And here, let's see, meron silang veranda. Oh my goodness. Okay, I like the veranda. It shows the pool area, but medyo may harang lang ng kaunti. But it shows the pool area actually. So ayan, I like this one. I like the color combination of the house. The coordination of the parang design, interior, and then yung mga furniture. Super nice. Baba na tayo guys. Ayan. Guys, mag-prank ko pa kayo. So kung gusto nyo mag-stay at pumunta sa lugar na to, na super nice, super worth it, and super ganda guys. Okay, worth the try. Punta na kayo dito sa The Ulrich Land Farm Resort na located sa Agustos, Indang, Cavite. So see you! Ilalagay ko pala sa link down below contact numbers nila and then of course yung location talaga nila. Okay guys, papakita ko pa later yung mga other side of this resort. Hey guys, so ayun, dahil na-prank ko kayo, ipapakita ko na sa inyo, talagang nagre-resort kami. Wait lang. Ayan guys, ipapakita ko na sa inyo sila. Ayan, yay! Ayan, ayan ang apo natin. Ayan guys, see you! Hi guys, so hindi ko na ipakita kanina yung back door. Papakita ko sa inyo. This is the house outside of the back door. Ayan. Super nice! Diba? Ayan. Yan po yung ating back door. At ito po yung ating pool area. Ayan. And then, ito po yung ating fish pond. Super nice! Yay! Ayan. Ayan, ayan, ayan. Kumain na kaya ako guys? Gutom na ako. Bye!
Mag-jump ka. Totoy. Bakit masuk bilang ini? Makanya sakit yan dyan. Iya. Pakai gue jalan. Yeah. Ayan! Ayun na mga kids! Ayun sila! Oh! Diba? Dapat kakain ako eh. Kaya lang, ayun, ang dami pa sa pagkainan. Ang dami pa nila. Mamaya na tayo. Hey guys! So ayun, nakakain na nga tayo. Nakapagsin. Yes! Oo, sige. Ayan. Kasi sobrang enjoy lang. Ang daming nagsiswimming. Pero kami lang daw kanina. Walang outsiders dito. And then, ayun. Konti lang nakain natin, guys. Kasi syempre, mas priority natin yung mga bil-bil natin ay tago. Ayan. Ayan! Yay! Ayan! Hi, this is vlog mo! Ayan! Parang sarap na Sabi. Hi! Sayo, bitin lang. Bitin kasi hanggang part lang kami. Kung wala na. Pwede natin open. Kasi ano naman siya. Ayun ang baby ko, gising na. Ayan na siya. Dahil gising na. Ay, babe! Yeah! Umihi siya! Nakailang ihi ka na sa pool. Pamili ka na. Dayang ka na. Sabi na dayang ka. Basta walang tatae. Yay! Hey guys, so ayun na nga, nakaligo na tayo dahil tapos na ang ating magagandang oras. Tapos na po guys, ayan ang aming swimming hanggang 5 PM lang kasi kami. Kaya ayun, medyo bitin pero walang magagawa. But thankful at nakapag-enjoy naman kaming lahat. Ayan. So ayun guys, hanggang dito na lang. Sa mga gusto palang magpa-reserve ng resort na to, ilalagay ko sa link down below yung full address at contact number ng resort. Bye!